Yan guys, may nakita akong magic sa sa TikTok. Ewan ka kung alam. Magic TikTok yan. Hindi ko alam kung alam niya tong magic na to. Pero grabe guys, na talaga. Hindi ko alam kung paano niya ginawa yon, pero nung sinubukan ko, ayos eh. Promise. Ito yung pinang. Basta, ka lang ha, sundin mo lang yung gagawin ko. Siyempre, ready tayo kaya meron dito. Ito, hatiin natin to. Hatiin natin. Alarm. Alam. Yan. Tapos niyan, dapat kabilaan kami anong tawag niyan? Maghuyop. Oh. Magbuga ng hangin. Magbuga ng hangin. Tapos, unitin pa natin. Grabe, talaga, hindi ko talaga alam, paano to, kahit ako, hindi ko ma-explain kung paano to, paano naging ganito. So, ito, ilagay natin yung kalahati dito sa likod. Tapos, isa pa. Tingnan nyo hanggang dulo guys. Ilan ka minutes na? 2. Ito, parang last na to. Sorry, medyo makalat. Laway. Walang laway. Hangin, buga, walang laway. Ito last na. Lokal lah. 3 beses ha. Ulit. Parang naano ka na, parang nahilo ka. No. Mali. Repeat. Lahat ito, si Kuya nagkalat dito sa kwarto natin. Oh my God!